nakasala ang kalibutan tungkol sa babae. Naluwas mo ang kalibutan tungkol sa babae. Nakasala ang kalibutan tungkol sa bunga. Naluwas mo ang kalibutan tungkol sa bunga. Dugo ni Jesus na giluwas sa kalibutan, dugo ni Maria. Ngunit, sa kinapon, sa naandan, sa tuwang parokya, before magsugod na natuwag sa misa, kada misa sa matang linggo, adunay kay pagkahimuon na gamay na apologetic. Ito mga katabang alam na itong mga nagtuturo, kita din ang salaan sa buhang mga pagturo. Karoon ito ang diskutan, ito ang mga doktrina. Sa dilipay ay, kasi talagsama ko diri, so ano pa nakailan ako diri si Jimar Villarandi, na ako nagpuyong sa manbuyong sa mga tingkayan ko diri, kung kayo mo na nagagawa makakaya ng simbahan. Then, karoon ako sundan ako ang tupiko sa mamuhong na oras, kung kaya hapin ang natong oras, ang itong topic karoon mahitong sa papel ni Santa Maria. Tungkol kaya na ito ang mga kaigsuunan na dili mga Katoliko o Protestante na saway o nagkakakin po sa kanyang mga Mary o sa unang ato pinitunan aron na ito ka-encounter kita sa ato ang bago sa itong upang mga kaigsuunan doon na ito sa kita ito ba isang gamay lamang at least nakakaya rin ang gamay. Tungkol kay si Mama Mary makasasala o login sila. Kaya ang nanang tao sa pitong kalibutan na ulipon sa sala, di kailap ang namatayon, kaya ang nanang tao nakasalaman. Roma 5:12. So, huwag pasakot, kung ako silang tumuhon, sila ang argumento na tanang tao nakasalaman, di kailap ang namatayon, sa ato palilay, nakasala po ay appear si Kristo. Kaya si Kristo namatay man. So, muna nato kiling iyon, ato ang tunan tungkol kay kung ato silang sundo ng ilahan tulong sila mga membro nagkalantong at nagkasumpaki ako ay hindi naman sila na si Maria hilig ng taro nakasasala kay pinasa Roma 5:12 ni kailangan na naman tayo ito nakasasala. So sa ato pala ay si Jesus Cristo tao man 100% sa siya pagkatao 100% po siya sa iyang pagka-Diyos. Yan, namatay siya. So, sa ako ba, makasasala ay si Jesus Cristo para nila. Muna nga, ako tinitunan. Tungkol kay, usap ka babae ang hinundan na ang tipo kalimutan ng kasala. Tis mo kayana. Si Iba, mo hinundan sa pagpakasala. Una nga, sa mga Mary, nagkasala ng pundaan. Sumama sa ilang gingon. Kapan? Diha sa daan tungkol sa Genesis na ingon nga butang ko ang panag-away kay wala kang limuong sa usa ka babae. Kini pasagot dire mo ani ang dautan. Kanang ibutang ko ang panag-away tali kanimo ang dautan bakit sa usa ka babae. Kinsa man kini babae? Dili ang punis si Iba. Si Iba kanang ang dautan nagsinabot na sila. Dili ni si Iba. Dili si Santa Maria. Niya, mag-awal na sila. Mahita ko ba si Santa Maria mapagtog sa dakutan? Mahita ko ba si Santa Maria daukon sa dakutan, mapili? Dili gayon. Tungkol kaya si Santa Maria napunong sa grasya. Siya ang pinakaunang nakunsahan sa balaang espiritu. Sumala sa pahayag sa Angel, ang bilang pahayag na ang Diyos magpupan kanino. Magsabak ka, ugtawon ka, o bulangan ka ng mga kabaitan. So, hindi si Magdalo na naugon siya sa yawa. Tungkol kaya ang ilang ipasabot diha sa kailang ang tanang sala, di ka kang generalize. Tungkol kaya sa balaod general, ano na ginagawa sa eksente? Na ginagawa sa eksente. Kasi Mama Mary, pili na magdaan sa Diyos dikan pa sa sinugdanan. Kaya ang Diyos, kung pili ang tao na adunay tumo, kung nato kayo tumo, wala pa naman tao.
ibalaan ang daan sa Ginoo. Ibalaan ng kasasala. So dili siya. Tungod kay sumala sa nasulat sa balang sulatan sa Jeremias 4:5 nagaingon na sumala pa ikaw o matao gibalaan ko na ikaw. Ano pa sa tubig sa Jeremias? So kung pa sa buong sa mamili, gigamit man sa Dios isip iyang sulanan sa iyang putong anak, himo po sa balaan. Dili man sa gaan. Si Kristo namatay sa. So muna na nagtupik sila ng sa mga naninig na sasala. So ako sa sunod, si Kristo po kaya nasasala. Namatay man. Di ba namatay si Kristo? Nasasala po sa mga naninig. Tungkol kay, ang hinundan sa pagkasala sa kalibutan, sa kabunga. Kung sa kinabunga. Kung sa itong ikaw ni iba na bunga. Ano ang mansanas sa kabunga o hinungdan tungkol sa bunga o hinungdan na ang kalibutan na ulipong sa sala. Apan, naluwas ko kita tungkol po sa bunga. Kinsa man ang bunga o unsa man ang bunga. Tigno, nagkasala ang kalibutan tungkol sa babae. Naluwas ko ang kalibutan tungkol po sa babae. Nagkasala ang kalibutan tungkol sa bunga. Naluwas ko ang kalibutan tungkol sa bunga. Hindi, balik-balik pa. Hindi natutulog ka lang naman sa Diyos. Kung saan may nabuha, ingon diri sa Quran, ingon diri sa Lucas 1:28 na maya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Diyos na nakakanimo. Bulahan ka sa tanan ng kabaitan o bulahan ang bunga na imong gisapa. Naluwas ka pinalis bunga. Wala na ulito ng sala tungkol sa bunga. Naluwas po ka tungkol sa bunga. Nakasala ang kalibutan tungkol sa babae. Naluwas po ka tungkol sa babae. Ako di man lang, napapili man yan. Ako kayo ko, ikatabangalan ako, alam sa ito ang kaluwasan. Yan kaya ang Diyos mo ang human. So wala pa si Kristo. Hindi man ang sa Isaias 35, versikulo 4, ang Diyos mo ang hindi magluwas ka natin. Yan. Iingon niya, kaya iingon man nga, luwason ang kalibutan, pinaalis sa paagas sa tulo. Yan kaya ang Diyos, Juan 4:24, Juan kapitulo 4, versikulo 24, ang Diyos Espiritu. Nanti ang Diyos Espiritu man, wala ang ginasayod ng buko. Samot ang walay dugo. Kung saan ko pagluwas sa kalibutan? Na ang Diyos Espiritu man. Tungkol ni Ana, si Kristo, niambit siya o dugo ni Maria. So paano siya niambit? Ato masahon Hebreo, ato masahon Hebreo 2:14. Tungod kay ang mga anak na tawan sa manato na may unod o dugo, si Jesus usab nahimong sama kanila kung niambit sa ilang tawhanon ng kaniya. Hihimong iyang ini aron pinaagi sa ilang kamatayon, malagyan niya ang yawa ng may kabuk bakit sa kamatayon. So hihimong kay si Maria nga gamit aron nga ang na siya ay kuha ang lubog. Kaya kung ang Ginoo pagkin mo kabutuon, so sa ito pa na sa Kristo diri kuwas ng kalibutan, hindi naman himo tumagay na ang iyong proseso. So kung sagot, pagkin ni Maria, dugo ni Jesus na giluwas sa kalibutan, dugo ko ni Maria. Kaya iingon lang dire. Sa Hebreo 2:14 ang iingon, ang dibasa, na ang anak nakakambing ng dugo sa iyang inahan. Na kay Jesus Kristo, anak ni Maria. Alam ang dugo ni Jesus, dugo sa laing tao, nakita mo sa ni Maria, isabak mo naging anak ni siya. Tigil kita po. Si Maria, anay na po sa Espiritu na magpapitapang kanila. Hindi mo sila na, ano sa akin ni Maria? Tao naman si Maria na makasasala. Niya kasi Maria balaan man. Kaya diha sa Lucas 1:35, ang
ang gahong sa Diyos nagpabiling diha kanino. Nagpabiling yun. So kung magpabiling, wala po tayo mabasa ng igawas na ano. Ikahawa na. Wala yun, nagpabiling yun. Wala nabalangan si Maria. Tungod ni Ana, anay kita yung sampit kanila, isuko kini sa Diyos. Una-una yung ninyo, sampit ng Maria. Na magpaangkot ang niya. Suko ka sa Maria. Suko ka sa Biblia, suko ka sa Diyos. Nga sampit sa kita sa mga tao mataro. Bisa galit sa ato magani, magpaangkot ng galing ka. Natabangin ninyo ang bukid. Ganyan, masasala na kasi katawa po. Mataba na yung kampo. How much more sa mga tao mataro? Tungkol kay Santiago, diyan Santiago, 5:16, ang pag-angkos tao mataro at mo ay hukuman. Una nga, sama ka nang ulit. Sama ka muna again. Ang ilang hukumon, isa nga sa Facebook page, kasi nakita ko sa Facebook, wala ganyan sila na, sir, ikamin ang ininto ang inyong prayer request. Di ba? Sa ano ba? Isang na sa buhay pa, mapatamang kakampo. Ganap sa kalimutan, libo pa sa mga kasalanan. How much more ang usap ka tao na balaan na hilangin na itong sangkit kanila. Kaya ang kalang hindi mamatay kung na yung matubang sa ginoo. Tobias 3:4, hindi mamatay ang kalang. Ilubong ang lawas ang dalat mo sa Diyos. Kaya kung sa istorya sa uban na Katoliko na ang kalan puno at tulog sa Imperiyo kauban ang patay lawas. Pagkakot ko sa panahon sa pagkukong umangon na pagkunuto kung ato na ang final judgment. So, hindi sa tuwing. Kaya yung iyon sa Tobias 3:4 na kung mamatay ako sa mga Tobias, yung ang lawas, mga ako pala, buhapo sa inyo. At hindi na yung mga asang period. Okay. So, ano man ang something ng mga Mary? Kung mag-isuko ka sa Diyos, malikod. Diya sa Hebreo 12, versikulo 2, nandito sa 23 ng Imon. At masahon. Apan, iukol ninyo mauhinom ng bukid sa Sion, ang syudad sa buhing Diyos. Ang langit ng Jerusalem, upang sa mga linipo, kumaamrin ini. Doon sa ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay na anak na ang ngalan na hisulat na dito sa langit. Inuukol ninyo ang Diyos, ang magbubog sa tanan, o ang mga espiritu sa mga tao na mataro na nililipitan. So, klaro na ito. Sukol sa Diyos na usapin sa kita sa mga santos, mga Mary, sama-tama sa mga Mary. So, kaya sa Diyos, inidirin. Inuukol ninyo ang Diyos, ang magbubog sa tanan ng tao. O, may kinakamay ko. Ito pa sa additional. O, ang mga espiritu sa mga tao mataro na ihigit na. Sukulit sa Diyos. Ano man, tungkol kaya sa Tobias, Lucy, versikulo 12, ang mga santos sa langit, o madalas na nakapagpo. Tobias 12, mani, kumain mo tayo, magpakappo mo sa mga santos. So, sa ilang papel sila pagkatao. Ating no, Tobias 12, ang mga santos na tuwa sa langit, sila ang madalas atong napakamo. Nato ang pagkutaron ng mga santos sama sa atong mga kaigsunan na hindi Katoliko. Kung sa ilang madalas ng pagkampo, ang sa ABC, muli na sa Pilitin. Muli ang pagdadaan, ang madalas ng pagkampo ang mga santos sa langit. Una karon, nanatay, mga mangyari. Kaya ako ang sinalahan. Sama panangin, ako, na-dito picture sa pamakuhan, sa balay, ako picture ni mama, sa pipitata, ako picture sa pamakuhan, sa pinato, ng iwan. Tumawag nila, ako lang silang pamilya. Muna na ako tayo picture sa mga santos, ni Jesus, mga Mary, ako silang pamilya. Sa lahing simbahan, wala, hindi lang nila pamilya. Muna nga, ang inyong timaan, nga, naatay na nga, kauban sa pagtuungan, ito na sa lagi. Please for karita. Naatay na kauban sa pagtuungan, ito na sa lagi na una. Ako silang pasilugan.
Kaya sila maghimo o una sa natin alam sa ito ang pag-anan. Ako sa pasilunggan, pinaagi sa ito ang mga panalian, pagkahon sa mga santos. Yan. Ako, panalitan ako. Ako ginikanan, ako mga apuhan. Kadungdong mo sa iyang ilungan. Ako ang apuhan. Di ba kamo? Kadungdong mo sa lungganan sa iyang apuhan. Yung mga ginikanan ka dito, yung kaparindihan, kadungdong dito, pamilya man ang inyo. Muna, nakita ko, kadungdong po tao sa gilubong ang mga santos. Ang buko ni San Pedro, kung nakita mo sa social media, nag-isa at sa upapa, ang nag-isa na iyang gisahan ay hinutangan sa mga sakramental, ang inalong man ang dire, bukog na ni San Pedro. O araw sa iyo na, bukog na ni San Pedro. Niya, ang likod anak ni sa upapa, ang sabatikan, ang cross anak, katuwan na. Kasi matinala mo ha, ngayon na ba ang itong kaisuon ng Protestante na na ang Kristo man yung mga Katoliko, tanawa ng cross ni Jesus yung katuwan. Pero kanang ang cross, dili na ang Kristo ha. Kang San Pedro na, si San Pedro ilan sa usap sa cross. Niya, kaya inuman si San Pedro, dili ako takos na kasama ni Kristo. Na ilan sa cross. O sa tuwara ang cross. Ilan sa San Pedro sa cross ang tuwan. Una na ang cross sa Vatican, ituwan. Dan nagsimbolo ka na sa kinukunin ni San Pedro. Ini itawag ang Anti-Kristo. Nah, na siya. Yan. Sa mga pananglit, una na kung mayroon sila na, matanong ninyo sila na, nasayap na mo nga, buto mo na, namatay na mga apostoles, buto mo na sila. Yan may mga sila gawin, ito basa sa Biblia, hindi ito Tuhan. Yan asa mo na basa sa Biblia na ang apostoles namatay. Wala. Yan ito mo sila. Kung nagapon sa mag-practice ka. Kauna, ang sa kung iyong ganina nga, makalulubog ko sa lubog sa mga ginikanan. Ako na kuman. Kaya, ako ang manang pamilya. Kung kita, kalulubog kita. Lubog ni Kristo, ano na yung akong kaobang tao na narindi ko na si Borpo na lima, nakaadto kita siya bising niliyan siya sa bato kanini, ibutangan sa lawas ni Kristo. Magkadto siya sa kulinan. Niya, si Santiago na ako naging hapukog ibutang sa Basilica, St. James Basilica sa Italy, sa Vatican City. So na dito yung hapukog. Ang mga Katoliko na talungdong na nito sa ito, kaya na, natilali yung mga tayo. Pero ang mga kaitso ng mga Katoliko na naglumahan yung hapukog. Ang hapukog ni Apostol Juan na ibutang sa Basilica of St. John. Na dito ay ang hapukog i-preserve. So, ang mga apostolis na ang mga hapukog ini na ating nagkaroon. Na yun. So, kalundong ka. Samtang ito mga isunan na nilagay ito, sa kalundong, alam ilang din na pamilya na mag-active ka, kaya nagkaroon ng luwalin ng langin ng Isos. Ang ilang luwalin ng Isos, hugaw man. Kasi mga pamilya na mag-iisip ng hugaw. So, di yung kita hugaw sa mga pamilya. Kaya, ang kaanak niya sa kinaadman, 1:4, ang kaanak dili sulod sa tao na kalingkuon. Unang Korinto 1:24, si Kristo mo man ang gahok ang kaalam. So sa to, ang kaalam dili upuyo sa tao na sala. Samtang si Kristo mo ang kaalam sa Diyos. Kung pa si Maria, ang ipuyo man si Kristo sulod sa siyang kagulan. Tungod kay si Maria limpyo na sayo, pinili sa Diyos, ipuyo siya sa baka ni Maria ang kagulan. Okay, so take note, ang papel ni Maria dapat maayo o katawag ng kaluwasan. Dugo ni Jesus ang iluwas sa kalibutan, dugo ni Maria. Hebreo 2:14. Ang dugo ni Jesus, dugo ni Maria. Naulipon ang kalibutan sa sala, pinaisos ng babae. Iluwas sa puta, tungod na po sa babae. Nakasala ang katawan, tungod sa kakungan naman sana sa ikaw iba. Naluwas sa puta, tungod na po sa kakungan. Namao ang nasulutian ni Santa Maria. So, hinakot nga ang iyong pag-antikaroon, aron na tayo gamay na mga saktan, aron nga
kinahanglan kita mo dipinsa sa tuwang simbahan. Kaya once mo dipinsa sa tuwang simbahan, sama ra lang dipinsa sa lawas ni Kristo. Kaya dahil sa Kolosas 1:18 ang simbahan o man ang ilang lawas. Episo 5:23 siya ang ulo sa simbahan ng mao ang ilang lawas. Una na, akong dipinsahan ang simbahan. Kung akong dipinsahan ang panalitan, dipinsahan kung mapapangay at panalipod ni Mama Mary. Kaya si Mama Mary suot sa Ginoo ng iyang anak. Kung kay ang gahong ni Jesus kaya ang or pilinirong timaan na ito ka ang unang bilang ni Jesus Kristo kang Mama Mary ito kasubo. Yan. Kung sa giingon ni Mama Mary, nag-i-invite sila kasal sa kanan. Yan. Kanya ito, panahon sa Pagodiyo, ang pinakasikat na kasal, adunay mga pino. So, ako atire ang pinakasikat na kasal, adunay litson. So, kanya ito, kung mahutan sa pino, dako kayo ikaulaw sa katungod sa kasal. So, lahat na ito karoon ng mahutan litson, dako kayo ikaulaw sa katungod sa kasal. Yang ito nga, mahutan ng pino, ingon si Maria. Anak, wala na diya sila yung pino. Sa ito bang Jesus, isip anak, babae, kung sa may lalo at lalo anak ko, parang ako na akong takna. Ano sabi ko sa bahay? Ano na lahat ang biminto? Naingon mo si Jesus, anak ni Maria, babae ang nag-isip. Kung teksto ng Biblia, ang pagsampit ng babae kanina ito, o ang pinagkataas ng pagtaho. Yang isang Diyos, isampit ng babae ni Maria. Kasi sa Kristo Diyos, saan ito sa babae? Kaya kung ingat sila na, huwag lagi nagmama si Jesus. Ako ni tayo kung lang kung siguro, kung asa mas Biblia, kung babasa na ito na yung mama. Huwag yung mama, lipat na lang kung ingat sa Biblia, asa kung babasa ng mama, papa. Wala. Kamuna nga, naingon si Maria na, kung sa isuko ni Jesus, ninyo, tumanak ni. Ano ito nga, isuko si Jesus na ang mga tadsaw, butalang tubig, ito mali. Ito na, si Jesus Kristo wala isupak ni Maria. Kasi kami ko siya na maghihimog ang nang mag-provide din. Ito na ang pinakatadyaw, naghihimog ni Maria, ani Jesus Kristo na pino ang mga tubig. Dati sa mga pag-uog ng Maria. Una na, si Jesus wala yung balimbad sa hangin ni Maria. Una na, pagkitaman ang buong ni Maria. Kaya, si Maria kung malugoy na ito, mahangin ko na sa siyang ang anak. Hindi ko siya palibaran. Kung tayo anak pa niya. So muna ang papel, ni Santa Maria, alam sa tuwang maliwasan. Lugo niya, Maria, o ang nagiluwas ka na ito, kaya lugo niya pinisa. Si Iba, nagpakasala, kung sa babae, kung hinugas at kasalanan, si Maria, nagiluwas ka na ito sa babae. Okay, so, siguro wala na may siguro na ang panahon kaya natin mag-umisa kung ano yung may pangutana usaw duha panilin yung pangutana ay yung duha-duha hindi na ako matubag na kailan yung panahon una siya so ayaw ko pag-duha yung pangutana kaya karoon panahon na grabe ang atong simbahan di ayaw atake anong di ayaw atake tungkol di sa kadang bunga mo ang mga sato. Sama sa mangga, hindi mo kinakatuhon kung malay bunga. So ang mangga, kung malay bunga, pagkatuhon ka. So mga natuloy kung di ayaw bato sa mga ekso na nato, kaya nagmabunga mo. So, wala yung pangutana, o ato nadaman ang pagkakalikod alang sa Santos na Misa. Salamat kung gusto ko may punta ka na